dividend increases in July and August is the topic for today's video. Since ko konti lang yung de declare nung July, eh, isasama ko na siya for the month of August. And meron ako nagitang ano, 10 na nag-increase na nilang dividend. This content is brought to you by the sponsors of my channel in Patreon and YouTube become a sponsor, or get access to my exclusive perks pwede nga magigamit to my personal stock research tool and then access to my dividend retirement portfolio with monthly discussion. So, first, uh, tagal ko po na yung mga dividend decreases for the month of ano July and August. So, the first one is uh, M-Rate. So, M-Rate, tanggalin kasi yan sa ano, 0.2476. Ngayon, ano lang? 0.2474 pero I believe kung magde-regulate ata sila ng ano 2470 something sa fourth quarter tulad nito I think ma-break pa rin nila yung ano yung yield nila noong ano 2023 okay So current yield nila 5.6% may bigay pa to ng isang beses so I think possible pa tong pumalo more than ano 7.45 higher compared to last year so nung una sinasabihan ko to na ano parang sumobra ata yung ano ah, issuance nila ng share sa nyang ano ah, previous asset infusion pero it seems nag-normalize na ata okay performance nito ano flattish. and parang wala na siyang balak mag-infuse 2024 ata, baka next year na ulit. So next year baka flatish ulit unless uh, magiba yung performance or gumanda performance ng alam mga existing uh, asset. Tumasok yung rate, rental escalation, things like that. Another stock na nag-decrease, FB. Di ba? Medyo surprising. So this year, 2.45. Last year, 'Di diba? Isang 0.55 and then yung isa niya 0.4. Pero konti lang ata yung ano. Pag inad mo to, 'di diba? Ano na to eh. 0.9 pag ito 0.95. Baka bumawi on the second half kasi ayan oh, wanda ng performance na ito eh. Visit na to ah. Flattish lang sila or a little bit flattish last year. So baka bumawi okay on the ano, next or succeeding tranche ng payout nila. So, FB, 3%, 3%, 5%. So, I think, possible pa nilang, ano, siguro pantayan. Or higitan nyo nilang, ano, 2023. Which is around 5.18% na yield. Kasi maganda yung performance nila, eh, so far. Ayan, no. Di ba? They're already more than, ano, or almost more than 2 billion on the ano, first half compared to last year. And for sure, di ba? consumer staple, mga Bermat yung kalakasan nito eh. Next na nag-decrease is URC. Again, another stock na nasa consumer staple. So last year 2.12, di ba? This year 1.9 na lang. Pero I believe yung kanilang first tranche is ano higher compared to last year. Kaya pag tinotal mo 'yan, 'di ba? Still higher compared to uh, previous year 4.17 versus 3.97. So next year possible pa rin nilang ano either i maintain nila or itaas. Actually umangat 'yung ano nila eh. Operating income nila and revenues. May nire report sila ngayon na ano, uh, flatish uh, profit kasi may parang ano, 'di ba? may discontinued operation sila sa China. Actually, no, yan, no? kahit nga nag-decrease sila ng ano eh, 2022 going to 2023. Okay, tataas pa rin siya. Okay, so <laughs> may tendency to na, no. Siguro kung wag mapantayan niya, may chance pa to na higitan niya eh, diba? For the second half, tataas ulit to next year. Next na nag decrease FILRT. Siyempre, di ba? Kailan pa ba hindi nag decrease na lang dividend? So, pag tinitin yung occupancy rate nito, wala eh. No? Walang major improvement. Ayan, no? 0.071. <laughs> 0.062. So, struggling pa rin to na, ano, rate. And, I wouldn't uh, buy this ano uh, reit until gawa sila ng malinaw na reversal kasi so far <laughs> di ba pababa na pababa yung ano nito ma rental profit nito hindi mabenta yung anyang mga ano mga properties so FILRT di ba yes matas yung yield niya na lagi nilang binibida sa nilang press release pero makita niyo Pababa ng pababa. Kapag ganyan, pointless lang din yan. Kahit mataas yung ano, current yield. So, last year 9.3. This year, nagbababa sila. So, for sure, baka ano lang this year eh. ba 8% or yeah, mga ganon. Again, lower compared to 2023. Another stock na nag-decrease ng dividend is uh, Pireit. Okay? So, p and from 0.0359, 0.036, or 2.6. Pero, mas matas sa yung ano, yung tatlo niyang ano, unang dineclare. Kaya, ang projection is still, ano, uh, higher compared to last year. 7.4 versus uh, 6.9. Okay? Ngayon, ano wa performance nito, ito. ba diba? So, performance niya sa ngayon is, ano, flattish. Kaya, ano? Actually, di-decrease. 267255. Now, doon na ako sa mga nagtas ng ano, uh, dividend for the month of ano, July and August. So, the first one is uh, 88. syempre, no? Di diba? Wala pa tong quarter na ano eh, nagbaba siya ng dividend. Very stable yung mga uh, ano, rental income. So, 0.53 naging 0.56. Performance nito recently, is uh, increasing. Ayan. And mayo para parang dito mga infusion. And part of those infusion, eh, mga mall. Okay? And may counting industrial nga ata. So, talagang nagiging ano siya. Or gumaganda yung kanyang pagiging diversified na reit. So, pag tinignan ko yan, di ba? Pangat ng pangat yung yield na ito eh. Di ba? So, 4.34. May magiging pa ito ng isa pang beses. Projected ma mabibit niya pa rin yung 2023 siguro ma 5.7, 5.8 or maybe close to ano 6%. So you may be wondering bakit mas mababa yung yield nito kaysa ibang REIT kasi ito lang ngayon yung rate na or isa sa mga REIT na nagte-trade higher than its ano IPO price, di ba? Meanwhile, yung iba malatas yung yield nila kasi nagte-trade sila ngayon lower than their ano IPO price. So, a rate, I think, uh, ano pa rin siya talaga sya? Solid na rate. So, the next one na nagtaas, eh si, ano, Rock Rockwell So, Rockwell uh, 0.0752, naging, ano, 0.1018. Tataas ng dividend kasi, ano yung performance niya last year? 2.3, naging 3.1. And then, ayun, no, di ba? Go, din yung momentum niya first half 1.5 naging ano na 1.9 so current yield na niya is a uh, 6.9% di ba at current price eh nag-improve yung performance niya eh baka na next year kung mag-end siya this year ng better performance aba baka close to ano or more than 8% na yung maging yield nito at its current price di ba next year Next na nagtaas, syempre Meralco, 'di ba? Lagi naman nagtataas 'yun ng dividend kasi eh, lagi siyang may malaking profit. <laughs> okay. Daming galit. Uh, 8.5 naging 10.2. Okay. So, what nagtataas ay no, 28 naging 38. And then this year, 'di ba? Maganda ulit yung kanyang first half naging ano 22.4 uh, tinignan mo uh, apat ng apat yung uh, dividend yield nito okay so ayan 5.19% at current price better than the 4.7 last year so dahil maganda yung performance niya ulit this year baka ano na to next year di ba baka close to 6% na to at current price Another one na nagtas is RFM. Okay. na last time, may nai-pagtalo sa akin dito. Uy, RFM, sino may sabing mura gatas yan? May ibang atubig yan compare mo sa ano, yung diba? fresh milk. Sino ba sabing kinukumpir ko siya sa fresh milk kung di ka pa naman bugok? compare ko siya sa overall gatas category, di ba? Hindi ko naman siya sinabing fresh milk eh. In fact, ang advertisement kay RFM is fortified milk. Di ba? Yung milk na manamis na miss. Kung parang ano siya, milk na ano, pang dessert. Things like that. So, 0.059 naging ano, 0.089. Pero ang mababa na declaration nito is yung anyang unang dalawata. Okay? Kaya ang ending, is uh, lower ngayon yung yield niya compared to last year. 6.12 versus 6.5. Pero, wala well, performance niya recently eh. Ayan eh, no? Nabibit niya yung kanyang previous year. Baka magbigla pang mag-declare ng another tranche of ano, dividend para lang mabreak niya yung kanyang ano, 6.5% yield last year. ba? Diba? Pwede naman yun eh. Next na nag-declare is GSMI, syempre alak pa. So GSMI, dalawang 1.5 na yung dine-declare niya this year. Compared to last year na ano lang oh, 1.75 tsaka 1.75. So ba't sya nagtatas? Aba, syempre maganda performance niya. Madami manginom sa Pilipinas, that's a reality, that's a proven fact. So, 4.4, 6.9 this year. Diba? Sa first half nya, it seems uh, mas mababa kasi mayroon silang one-time gain of last year. Pero, in terms of uh, raw operating performance, mas malakas pa rin siya. Ayan o, no? 1.5, 1.8. So, yung second quarter performance nila yung nagpatunay dyan. Okay? So, GSMI, diba? 3.8. I believe projected around 4% or more than 4% yung kanilang magiging uh, yield this year at current price. Next na nagtas is MFC. Na itong MFC na to I believe. Baka nagtas to ng payout ratio. Para lang masabi na ano, tataas sila ng dividend. So, 0.365 naging 0.4. So, ba't ko nasabi yon Kasi, pa-performance pa nito na ito eh. Di ba? Wala na atang tumatanggilik sa insurance na ito eh. 7, 5.6. This year, ayun o. Oh, di ba? Pakaba pa rin. 2.5, 2.1. Okay. Uh, 3, 4, 4.5. So, this year baka ano to? 4.7, ganon. 4.9. Next, uh, RCR. Pero ito, pagitang dividend increase lang to eh. Visit na RCR to. 0.0979 naging 0.0992. Data siya pero ano na diba? ba? Puro kapirangot lang yung pagtas niya. Pero may infusion doon na pa para ding yung anyang mga mall asset. We'll see kung ba mag-improve yung anyang ano, mga dividend increases, di ba, in the coming quarters. So 2.3 to 2.3 flatish. Baka pag ano, inintroduce na niya yung anyang mga bagong asset uh, mag-improve. So RCR, mangat pa rin naman, di ba? At least maangat, hindi nagde-decrease. 6.3, 6.5, 6.7. Baka this year, baka ano lang to? 6.9 or 7% yield at current price. Pwede na, ah? okay. Hanggang sa lumakas yung, ano, yung office leasing industry. Stable pa rin naman. Next na nag-increase is Tel PLDT Tinatas nyo yung ano, uh, normal dividends nyo. Ang nawala dito yung, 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 mga special dividends dati. Due to ano, yung pagbebenta niya ng kanyang ano, tower asset. So, declare sila ng 50. I believe last year, ano lang, 49. And ang performance niya recently is actually uh, flattish. flatish. Okay. Pero may parang guidance sila na mabibit daw nila to yung 26 na to parang possible ata silang pumalo 28 to 30 towards the end of 2024 we'll have to find that out kung ano ma-accomplish nila yon kasi yung kanilang ano revenue increasing pa rin naman 104 107 so tell ayun oh di ba mataas yung dinedeclare niya nung 2022 2023 dahil sa mga special dividend So this year 6.5 still better than ano yung 2019 to 2021 pero lower than ano 2022 and 2023. Pero pag nag free cash flow positive to, maaring ibalik niya yan sa ano eh yung mga ganito 8% plus na dividend yield at current price. Next na nagtas, uh VREIT. Yung mga mall ni ano Biliar, 'di ba? na surprisingly eh, every quarter talaga siya nagtatas ng dividend eh. Kasi kapag binasa yung kanyang latest disclosure, stable yung occupancy rate niya eh, mataas talaga eh. So, 0.0396, biglang 0.04523, di ba? So, yung nire-report nito na profit, tumatalon, then biglang bumaba kasi nag-adjust pa yan eh sa reevaluation evaluation gains, di ba? anyang mga property, pero yung kanilang FFO per share, I believe talagang umangat talaga. Okay? So, we rate. Ayun no? Di ba? High yield. <laughs> 8.9. So, this year parang mag-close ulit sila above uh, 9% yield at current price. Okay? And lastly is ano, MBT. Pero itong Metro Bank, ano na to? Old news na to, na-announce na to nung ano, first quarter. Kumaga ano na lang to, yung second tranche niya. 0.8 naging 1.5. So, ba't siya nagtaas? Ayan, no? 32 naging 42 billion. And then this year, ayan, no? Di diba? no? <laughs> ba? So, double performance nila. Still better compared to last year. Kapag na nagpatuloy, aba, syempre. Bubomba na naman to ng kanyang dividend yield kapag uh, assuming generous pa rin sila mamigay. So, 4%, 6.77% yield. Baka next year, baka ano na yan, above 7% yield. At current price, kapag nag-continue yung kanilang ano, uh, growth trajectory. So, by next year, ano yung ma optimistic ako na magtatas ng dividend? FB, feeling ko tatas to next year. A rate, feeling ko tatas pa rin to. Rockwell, maganda first half nila eh. Siguro kapag maganda yung third quarter nila, kahit pangit na yung kanilang fourth th quarter, tataas to ng dividend nila eh by next year. Mer for sure tataas ulit yan. RFM I believe magtataas na to next year. GSMI ganoon pa rin magtataas. MFC feeling ko magbababa na to ng dividend next year or maybe flat. Kasi pa-decline yung performance niya eh. V8, feeling kong tatas pa rin. Pero ba konti na lang MBT, feeling kong tatas ulit next year. Ngayon, yung mga magbababa ng dividend, feeling ko, MFC, possible. URC, di ba? Depende sa second half nila. Pero sa current trajectory nila, is either flat or decrease. So, dapat maganda yung second half performance nito para mas makonvince ako na magtataas sila. FILRT, wala to. Bababa ulit to. And then, P -it, feeling ko, magbababa na lang yung dividend rate next year. So, for the month of July and August, I believe wala tayong high yield, more than 10%. Pinakamalapit na sa 10% is, ano, L V di ba? And, ayun lang, these are the top 10 dividend increases in July and August. You need to know. That's it for today's video. Thank you. Bye bye. Like. Subscribe.